ang pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Sirang-sira ka na sa paningin ko. Paano yung mga bata? Hahayaan mo na lang ba silang lumaki na walang ama? Bakit? Hindi mo ba kayang magpakama kahit hiwalay na tayo? Magsikap ka rin buwisit ka. Huwag kang umasa lang sa kinikita ko. Magtrabaho ka at suportahan mo yung mga bata. Makapagsalita ka naman, parang ginusto kong nasa bahay lang ako. Pero ano nangyari? Nangabit ka lang naman. Sa kapitbahay pa. Kasama, kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Ay nako, nakakaasar. Ang daming tukso sa paligid. Pero mga kabisyo, ito yung katotohanan ng buhay talaga eh. Ang tukso, nandyan lang naman yan. No, nandyan lang po yan, umaali-aligid sa atin. Nasa kaliwa, nasa kanan, o di naman kaya kung minsan nasa harapan mo lang. 'Di ba? Pero lagi nating iisipin na kung laging nandyan at hindi natin maiiwasan ang tukso, lagi rin tayong merong choice. 'Di ba? Kaya may mga nagsasabi diyan na, naku, mabilis kang matukso kasi nasa LDR o long distance relationship ko. Naku. Sinasabi ko sa inyo, hindi. Hindi dahilan ng LDR para matukso ka and all. Kapag malandi ka talaga. At kapag gusto ka niyang ipagpalit, ipagpapalit ka niya talaga. Totoo yun, like Super Legit and All. Ito nga, interesting, kaninang umaga lang, bago ako umeri dito, nagkakape ako dito, tapos dalawa sa mga kaopisina ko, naobserbahan ko sa isang napakagandang usapan. Habang nagkakape ako dito sa hallway, dumaan si Boyet. Oo, ito naman, pag nakita nyo kasi si Boyet talaga, ang lakas ng dating, 'di ba? Kumbaga in Bicol, we call it masiram or masarap talaga. Pero lingid sa kaalaman ninyong lahat, si Boyet ay nakatali na. Ngayon, itong kaopisina namin na habang dumaan si Boyet, sabi niya, naku, ang sarap naman nung kape mo, Boyet. Tsaka masarap din yung nagkakape, masarap ka rin. Alam mo, sabi ni Boyet doon, sorry, meron na ako eh. Sorry, may asawa na ako eh. 'Di ba? With that, doon natin makikita na ang paglalandi talaga, 'di ba? Maliit lang na eksena 'yon, pero doon ipinapakita na may choice talaga tayo sa araw-araw. How we respond sa mga maliliit na bagay, or kahit joke man niya 'yon or hindi. But that's yun ay isang paalala sa atin na we have our options. Lagi tayong may options. Ang tukso, ang kalandian ay laging nandyan lang. Pero laging nasa sayo ang bola, 'di ba? Kasi ang mga manloloko talaga yan eh. They would always gaslight it. Kasi ang layo-layo mo kaya pinagpalit kita sa mas malapit. Kasi puro ka surfing the internet kaya pinagpalit kita sa surfer. Joke lang. May mga ganon, 'di ba? Ang dami-daming dahilan, pero at the end of the day, pinili mo yan 'di ba? Pinili mong magpatukso sa tukso. Ay nako, kaya mga kabisyo, kapag ayaw mo na, siguro marapat at matuwid lang naman na sabihin mo na ayaw mo na kaysa magpatukso ka and all, tapos magagawan mo pa ng mga kasinungalingan and all. Magpapatong-patong yung kasalanan, and ending mapupunta ka sa kadagat-dagatang apoy like Super Legit and All. Agree ba kayo dyan mga kabisyo? Yung iba dyan parang napapangiti. Bakit? Natutokso na kayo? Ay nako, siya, basta samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-maya sa aking pagbabalik na like Super Legit and All. At exclusive din po yung mapapanood sa YouTube channel ng Love Radio Manila, kaya tutok na kayo on air at online. For now mga kabisyo, kasama niyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes mga kabisyo. Ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!